Okay, ladies and gentlemen, of course, I would like to greet our birthday celebrator, ma'am. Happy birthday. Wishing you more birthdays to come. Of course, hiram po ako ng jack. Nahuli lang po ako ng konti kasi inantabayanan ko po. Meron tayong darating na artista ngayon. Surprise po yan. Wala po sa... nahuli lang, dapat kanina pa. Pero parating na po, malapit na. Actually, darating po ngayong gabi si Isabel Granada kasama si Claire de la Fuente. Ano po? Come on! Dalaga Pampanga, apag maragul talo, mukit ang legwan, paano galing makayama, tutulan ng lugod, matapat at relyosa, biyasa lakit ang gemagana ka lang talaga. Come on! Alwalang talaga, ring dalagang Kapampangan, maganak kalapu at tutulang magalang, malugod pengari at mayak maging manuyang, normal lang mga anak malagad na ring cesaryan. Come on! Ring dalaga Pampanga, mga lagula, pangamenaki kong mansura, dayula mureta. Ring dalaga Pampanga, mga yaplang asawa. Dalagang Kapampangan, ikekang panintunan, maganak kalapu at alalang selan, malinis king bale at ekakabantutan, mapandilo lapa at elaba, baong aslam. Ring dalaga Pampanga, mga lagula, pangamenaki kang mansura, dayula mureta. Ring dalaga Pampanga, mga yaplang asawa. Happy birthday! Yung pong gustong sumayaw. Ren mapanayos la at simple lamong mamorma, malare lalabi, makikutis porselano, mamangal lamburu, matipid lang asawa, yasa laki tangge at renela, puchismosa. Ring dalaga Pampanga, mga lagula, pangamenaki kang mansura, dayula mureta. Ring dalaga Pampanga, mga yaplang asawa. Ring dalaga Pampanga, mga lagula, nung maningkon kong esposa, karing Pampangenya, yula sa mumulangan, nang ikabisang gera. Palakpakan tayo yung birthday celebrator. Yan dakal ko po kanta ne po. And may tauli ko mo pong bagya kasi actually, nandin po kasi may kipaglibing ko, ing libing alas 3, miras ke pong 6:30 maglibing. Impong lilibing mi, lalaban niya pa. Di katagalan pa ba yung miyalibing ne po, talagang ebisa. Anyway, dakal ko po kanta, atim ko pong kanta kareng mi asawa. Tempong mi asawa, balong-balo tala. May Tagalog po ba rito? Tagalog? Marami pong Tagalog? Okay, so meron to sa subtitle, meron tayo sa baba. Ano po yan, ano? Napakaganda naman ni ma'am. Anong pangalan mo, ma'am? Wen, napakaganda ni ma'am. Ayaw mo po sumali? Paluwagan. Una ka sasahod. Joke lang po, joke ha. Tandaan po natin ang kasabihan.
Kung mahal mo ang isang tao, ipaglaban mo. Kung dalawang mahal mo, paglabanin mo. Ito po yung awit na para sa mga bagong mag-asawa, yung mag-asawa na matagal na, at yung mag-asawa na sawa na. Pag po mag-asawa bago pa lang, alam na alam mo yan. Ganito inaawit nila. Salamat po, Panginoon. Wala pang problema. Pag mag-asawa, may black eye na si babae, umaawit pa rin yan. Ganito inaawit ng babae may black eye. Panginoon, maawa ka. Ang babae, pag ayaw na sa asawa, alam na alam mo yan. Ganito inaawit niyan. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking asawang si Raulo. Luguran nyo po rin asawa yun po. Impumpa makasawa, puro meron mo masakit. Potang kay pasakit ng pasakit. Nung may papati akong may asawa, pipatin yung masalese. Tanda na niya po yung kasabihan, karen babae, what is beauty if the kilikili is dirty? At karen lalaki, time is gold when watching bold. Tandaan po natin, yan yung mga nating iniisip natin, po. Pero marami po akong kanta rito, katulad ng try ko lang, para sa ating celebrator at sa kanyang mga parent, of course. Ano ba ta? Yung, wala pang background, pero try nyo po, kung gusto nyo to, awitin ko pa. Yung kaya yung, bakit ikaw ay magalit? Yung chorus yun, tatakbo, tatalon ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Yung isa naman yung, ako'y isang sirena sa isang bayan ng Cotabato. Yung, if I were a boy, sa puso't diwa, Pinoy na sinilang sa ating bansa. Meron dito yung gusto nila yung, she's gone. She's gone out of my life. Yung chorus lang alam ko eh. She's gone. May kiliti ako dyan. She's gone. Kanina po kumakain ako, pinakakain po ako dun. Pinili ko lang yung gulay. Kasi po nag-iingat na rin ako at my age of course, maging maingat. 3 years ago, masabi ko po sa inyo, I have a friend, may kaibigan po ako, he was then 37 years old. Kumain po siya ng talaba, tondo. Talaba, uminom siya ng beer, sisig, yung ipon, yung talaga yung mga seafoods. Umihilang po siya, tondo. 2 oras na hindi bumabalik. Na-alarma na po kami, hinanap namin. Ayun, namatay na po siya. Ilalanggam na. Yun ang sinasabi ko. Dapat wag siyang kakalat-kalat. Pinagsasaksak siya sa tondo kaya. Ako po, na-experience ko, hinabol ako ng saksak doon, 29. Hinabol ako ng saksak, 29. Hindi ako inabot. Bakit? Tumatakbo ako ng 30. Taga-tondo po. Pero sa Dagupan, yan, Antonio. May kaibigan po ko doon, nagugupit. Yun. Hindi siya bakla. Ano siya. Pero joke lang po yun. Ano? Anyway, kakanta po tayo. Marami po tayong kanta. Of course, sabi ko nga, mag-enjoy kayo ngayong gabi na to. Pag nakikita ko po yung mga bata, naalala ko yung mga anak ko. Yung mga anak ko, hindi po humingi sa akin ng pera. Hindi sila humingi ng pera. Yung mga anak ko po, sila mismo ang kumukuha sa bulsa ko. Walang paapalam yan. Yung anak ko, nung bata po, nung grade 1, na perfect niya ang paggamit ng photo po. Hindi man siya nag-review, nakita ko yung papel niya. Anak, na perfect mo ang paggamit ng photo po. Siguro nangopya ka. Sumagot naman, hindi tanga ka ba? Sabi sa akin. Kaya yung mga bata, sinama ko siya. Nag-test po siya, bumabagsak sa exam. Tinext ko siya, anak, apakahirap magtrabaho para sa inyo, tapos babagsak ka sa exam. Next time, pag bumagsak ka sa exam mo, kalimutan mo na akong tatay mo.
Sumunod na linggo, nag-test siya, nag-exam sila. Tinext ko siya, anak, good morning. Kumusta yung exam mo? Nag-reply naman po siya, who you? Binara na ako sa phone book. Minsan nagpapabili po siya ng bike, wala akong pambili. Sabi ko, anak, magsimba tayo, humingi tayo kay Lord. Nagsimba po kami, narinig ko siya nanalangin, Lord, pahingi pong bike. Sumunod na linggo, nagsimba na naman kami, Lord, nasan po yung bike ko? Pangatlo linggo, pangapat na wala, ayaw na magsimba. Ako na lang po nagsimba. Pagdating ko sa simbahan, nakita ko yung mga taong dami. May soko. Paglapit ko, nawawala pala yung rebulto ni Mama Mary sa simbahan. Nakakita ng sulat doon. Binasa ng pari. Lord, pag hindi mo binigay ang bike ko, hindi mo na makikita nanay mo. Kidnap for ransom. Kaya bantayan po natin, ano? Minsan naman nagtatanong si teacher, sabi ni teacher, class, post-conference po after nung shake drill, ginagawa ito every July 22. Nagtanong si teacher, class, anong gagawin natin pag lumilindol? Nagtaas ng kamay. Ma'am, alam ko po yan. Ang gagawin natin pag lumilindol, sisindihan lang natin yung ilaw, titigil na ang lindol. Bakit nasabi mo yan? Sabi ni teacher. Kasi po ma'am, yung bahay namin kubo lang. Gabi-gabi, lumilindol. Pag sinindihan ko yung ilaw, tumitigil ang lindol. Minsan po, no? Pardon the language. Narinig ko nag-uusap po. Yung panganay ko, pangalawa ko nag-uusap. Bagong silang po yung bunso ko. Sabi ng pangalawa, ate, tingnan mo si bunso, dumededi kay nanay. Sabi po ng panganay ko, natural lang dumedi kay nanay yan. Kapatid natin yan. Nung ako isilang, dumedi ako kay nanay. Nung ikaw isilang, dumedi ka kay magkakapatid tayo. Sabi ng pangalawa, alam mo ate, duda ko. Palagay ko, si tatay, kapatid din natin eh. Kaya ngayon nagtatago na. Ang hirap, ano? Pero kantahan po natin. Alam ko, meron ako nito. Yan, nag-enjoy po tayo, no? Pero napapansin ko po maraming babae, with due respect to them. Sa babae po, ang pinaka-importante, speaking of, yung taas. Napatunayan ko yan, sir. Excuse me po sa mga kababaihan. Taas, ito, ang importante sa babae. Nag-swimming kami sa Sambales. Magsa-shower na sana ako. Pagpasok ko sa CR, naliligo yung babae, sumigaw. Ay! Sabi niya, tinakpan yung taas. Ma'am, pasensya na po kayo, nagmamadali ako. Hinahanap ko po kasi yung CR ng panlalaki. Saan po ba yung CR ng panlalaki? Abay, tinuro pa. Doon! Ang babae, pag nagwawalis, makikita mo, ganito magwalis. Wala pa akong nakikitang babae nagwawalis ng ganito. Pag sasakayan ng jeep, excuse me po. Excuse me po. Wala pang ganitong sumakay ng jeep. Excuse me po. Alapakan po natin ng mga babae po. Ayun po, pagkakantahan natin sila. Tingnan ko po dito, ano. Ito muna. So, marami pong kapampangan, yan na natin, pagsamahin na lang natin. Ngayong gabi ito'y kaarawan na niya. Itong Madam Saysay ngayon ay lady na. Siya ay woman na po. Yan ay legal age na. Pero wag na muna daw kang mag-asawa. Kung pagmamasdan nyo, meron siyang kamukha
si Yarong Cuneta. Ngayon'y nagbibideo, lalo siyang gumanda. At ang katabi niya ay Judy Ann pala. At sa bandang kaliwa, andyan si Pauline Luna. Andito rin siyempre, kilala siyang artista, Mr. Alden Richard. Bakit pumayat ka? Andito rin ngayon ang ating kasama, isang sexy model na inyong kilala. Si Barbie Fortesa ay mag-vitamin ka. At ang katabi niya, Angel Locsin pala. Yaong Sanya Lopez, tumakbo kanina, may dalang ATM, kala niya'y may pera. Kaniya sa inyong lahat, tayo'y magkantahan, ang ating celebrant, ating palakpakan. Dito sa Gawipoy, aking lalapitan. Bakit yung si Darna, nakita ko na yan. At ang katabi niya ay kay sexy pala, si Judy Ann Santos, lalo siyang gumanda. May sikreto ako para lalong gumanda. Laging nakangiti tayo sa tuwi-tuwi na. Yaong partner naman, artistang si Coco, kilala't alam niyo po, dun sa probinsyano, lagi siyang off-shoulder. Kung makikita ninyo, ayan pagmasdan mo, gumanda siyang husto. Wala bang talian? Baka malaglag siya. Tayong lahat dito ngayon'y nagsasaya. Ngayon ang isa po, binibining kay ganda. Parang nung bata po, si Rita Avila. At andito rin po, kilala kong artista, parang kamukha niya, Shaljur Abrenica. Tayo'y magkantahan, tayo'y pumalakpak na. At siyempre andito ang kilala ko pong banda. Meron po akong ginawa dito, pagpasensya nyo na po, no? And this one, kinuha ko siya dun sa Lason Mong Halik. And this one entitled, joke song lang po ito, ha? Junjun Mong Liit. Muntik nang masamid si. Para po masaya lang tayo. So, lahat ng makaka-relate, no po? Huwag nang mahiya. Aminin mo, aminin mo. Jonas. Yeah, hey. Palakpakan po natin, ha? Minsan niya lang natikman ang junjun mong liit. Akala niya'y maaabot ang ulap sa langit. Sa kanyang pagpikit, wala man lang sakit, hindi man lang naramdaman ang iyong toto'y liit. Ngunit ngayon'y nagbago na, hindi na madama, halos di na siya makita. Kapag malamig na, bakit ganyan ang iyong panungkit? Hindi man lang maabot ang langit, nilaro-laro na niya. Pero bakit naiidlip sa unang round? Ay okay pa siya, pangalawa ay di na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang junjun mong liit. Si Junjun na dati rating, kay sipag di tamad,
lagi pa siyang puyat, aya'y di na makita. Kapag nilalamig, halos di na siya makita. Kapag nababad sa tubig, ngunit ngayon ang problema hindi na madama. Halos di na siya makita. Kapag malamig na, bakit ganyan ang iyong panungkit? Hindi man lang maabot ang langit. Nilaro-laro na niya, pero bakit naiidlip? Sa unang round ay okay pa siya, pangalawa ay di na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang Junjun mong liit. Ayan, gusto ko pong awitan natin ang ating celebrator ng isang awiting para sa kanya, of course. Ang gagawin lang po natin sa inyo ang koro, maka-spot ko mo. Aga na kakiwalit. Sipi kong balengongo. Nandi nga ba kachukarela? Kasabi ni ngongoy mana. Anang ngongo ka mana? Ma. Oh! Aning mema. Ayan, mataas po, no? Tutuloy ko na lang si ngongo. Sandali na lang to. Anang ngongo. Ay, sandali po, magpaalam ko po, ne po. Kita po yung papakwandaya, ne po. Sana. Okay. Anyway, I would like to announce this one, sir, ne? Bago tayo magano. This is a good news for everybody, especially karen pong Kapampangan. On December 1 to 31, lahat po ng Kapampangan, libre na ang panganganak. Isang buwan po yun. Binibigay ng ating governor. Libre lahat ng Kapampangan manganganak. Pakiusap lang, pag nagpa-admit kayo mga anak na kayo sa ospital, huwag niyong kalimutang dalhin ang inyong ID, Senior Citizens ID. No po? Para sigurado, hindi kayo a-admit, no? Ito, nandi nga ba ka-chuka rin ngongo? Kasabi ni ngongoy man, ha? Nga nang ngongo ka man, ha? Ma. Oh! Anay mema. Nano? Ati mema. Ikapali mana. Diyos ko ngongo katuwa mo. Tingka palang plema o temapsa. Sabi ang pilang pa minutes na eh. Ano misan si Simbaya? Anyo buwing pari. Katawa ng Kristo. Ikin yung ubangal niya sbuk. Gawa ng pari tayo gilid na yung ostya. Nagreklamo yung ngongo. Mane na ma. Ngayon na umit nyo eh. Ayan, nagpapaalam na ta si sir. May concert pa. Sige. Okay, so nung malapit na naman po yung ano yan, after nung November, December, malapit na yung mahal na araw. Maalala ko yung chewing ko, migpapakuya po kutod. Uling babayero, yaman na lang niya, makapako na. Makapakuya, darandaman de, daday niya. Babaye. Babaye. Balada rin tao man to niyang babae. Erabalo po, miyalimuman niya. Erebeba, minato iya, tinuking kapi na. May gulo na rin tao. Oy, tapo, tinuloy ba nalalaro? Ingwaning kapitaning Mike. Reta pong ating kapansana, nabisang gadgad, king ba nalalaro? Gadgad na ko ng bayo ko, mipaldan. Muna hindi limpile. May lalong maklak. Taulian dilingongo. Alama. Maamat na li nana umat na li natalman naya imanal anano malaman anyo wow anak mama unta na. Ay, masay po pala yung makanta, ne po.
Okay? Metong ba pong kanta Kapampangan, kinapampangan ke, pero medyo kayang bagya, Banyo Queen Kapampangan, ne po. Nung ating ko pong okasyon, ayan, ipisang ko, ne po, pwede yung kong kumbiran, baka ta, masking masaya mo naman yung party yung makanini, ala, tapong pisasabihan kempera, ingkutang, magkano. Ne po? Ayan, actually po, announce ko muna po, ketang last week po, may kakechita ng aso ko, nyay kayo po tali yore ng aso yung. Ita po ng aso ko may kaketya, may mahid ko 7,000. Makatali po yung aso ko pero may mahid ko 7,000. Yung matulid ng kapitan, nintali na po ng aso ko, 300 meters siya. Sabi kong balay, pa barangay ke, sabihan na king waking manok daw, penya biyanang ke. Sabi ko kaya mo ko sa sangkanang mangwang manok, ang giyang nga pulong manok agyo ko sali. Nung yan nang manok mo ikekonan, paya ne, masya siya palaman. Ati ko pong kanta din dami na itang maindredos ne po. Gawa kayo po itang kantang ita, uling itang siping kong balay na yung kaindredos. Nung ayo balo yung malinyari kayong biyayo, kutang nyo kayo. Ya po yung spokesperson daring madaldal. Ne po, gawa kayong kanta, pamaramdaman ke, kasi nang kapakialam ka rin biya daring makibye. Kukwento nungan, samantalang na bengi, may papatelang may asawa manibat alas 7 ng bengi, basi-basang pinggan, hanggang galingaldo. Pipapatenda pera. Pero ikaw po pakialaman. May kumpisa yung kwento makanini. Impalang lalaki, may ngatal pa kayo. Puta la kuryan, di ka pilampa. Pero no po rin pa utang yung tindahan, bulbula lang utang. Pero ikaw po pakialaman ha. Kukwento ko mo. Naman kayong mapagtistita mo, aki may tangasawa na, ha? May nga baya bulbul kilikili. Na ipangkabungang aldo. Pero, tabiyarit Tanganak na may bukto, di ba, nintatang. Mga face mask siya kanong lalaki. Pero itala mo ba kialaman Kanya-kanyang start yan. Okay ni po yung kanta. Karang machismis. Tempong Marites. Ayan. Nung ati ko siping balay maindredo sa'yo, pa inuman danong marila, mapasmala balungos. Thank you. Begging part na ako po ni Begging ngayon. Salamat po. Imingat na mo po and God bless us all.